Umanditi nga to ko naman nay. Samilton. Murasap ito nabigatan. Anita malumutan. Pangkulakinita ka na damagam na loom na nagsamay. Nay. Hilo nga hilo nay. Tama kayo sa'yo. Tumumok mo sa ba? Kita ko man sa baklod na loom na. Madakulan ka. Nagdalaloom na ne. What? Champak na nakakita. Kanyang sampit ka na ito. Nalaloom mo talaga niya. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ligat laki mo mapurnay. Naloom nga talaga tayelo nga yelo. Ramanak man. Looman dito nga ato ko naman nay. Wow! Samilton. Nabigatan. Anita malumutan. Pangkulakinita ka na damagam na loom na nagsamay. Nag. Yelo nga yelo na. Tama kayo sa'yo. Tumumok mo sa ba? Pagkuhaan na na damula. Tagdatimatib ba? Sana all. Nagsamit na talaga ito na. Pag-uman dito pa ang. Mang tayaw kakablat ko kan ganyang pula. Nagsamit ba ang mag-uman dito pa ang. May. Lamanon. May sakay mo gano'n nagdalagbin na ang kalumanan. Tubok nga sa ba? Naluuman iti nga to, kinang ni Milit. Bang tubok. Sakadakap. Yan.